Hello everyone! Welcome back to my channel. Sa video ito guys, tayo ay gagawa ng dessert. Gamit ang ating tinapay, meron tayo ditong gatas, 3 pirasong itlog, 2 cups of water, and half cup ng sugar, at syempre gagamit po ako ng vanilla. Samahan niyo po ako sa pagluluto ng isa na namang masarap na dessert. Ngayon naman po ilalagay ko na yung ating powder milk. Sunod ko na rin po ilagay yung ating half cup ng sugar. Ilagay ko na rin po yung ating 3 pirasong itlog. Ilagay ko na rin po yung ating tubig.